friendship and welcome back to my channel. So in today's video, bago tong gagawin natin, charot. Alam ko meron din ako nito last year pero nagpalit na kasi ako ng bag and ito yung aking everyday na bag na ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman. This is my everyday bag na ngayon na ginagamit. Actually maliit lang to. Ganyan lang siya. Ayan. And gusto ko i-share sa inyo kung ano yung laman nito sa loob dahil yun, hindi na nga ako masyado kasi nagme-makeup eh. And yun pala, wala dito yung phone ko, no? Kasi ginagamit ko pang film. So, without further ado, umpisahan na natin. So, friendship, umpisahan na nga natin. Pagpasensyahan nyo na muna yung aking mukha kung ganyan yung itsura ko. Kaya may mga acne scars pa ako diyan. And then, duwi-duwi yung mukha ko kasi anong tawag dito? Kaka-skincare ko lang and gabi na patulog na din ako. Naisipan ko lang tong i-film at isingit. Yun. So, pisahan na natin yung pag-open ng bag ko. Ito yung mango na bag. Yan. Actually, nasira na nga to eh. Dito, naputol na to. Tapos, pinakabit ko lang yung bakal na to. Pinadugtong ko lang ulit. Kasi, sobrang handy niya dalhin guys. And, kasya naman dito yung mga lip tint lang na ilalagay ko kapag pupunta lang ako sa mall, ba diba? So, yun na nga. Ang dami ko na naman sinabi, ba diba? Tapos, eto lang guys, yung strap niya. Hindi ako makatayo kasi pag tumayo ako, makikita nyo na nakapantulog na ako. Buksan na natin. Yan. Pag inopen siya ganyan, and then wala siyang zipper. Open na siya agad. Kita nyo na agad yung laman, no? Unahin natin dito sa bulsa na to. Yung laman nito is, yan, napkin, girl thing. Alam nyo naman, ang babae. Diba? Paano kung biglang magkaroon? So, ayun. So, ayun guys, nahulog kayo, ano? And kinabahan ako. Bakit? So, ayun guys, nahulog, ano? Papakita ko sa inyo yung nangyari sa tripod natin. Anong nangyari? Naputol siya, ayun o. Hindi ko alam kung bakit nakisabay pa siya na maputol. Or kasi siguro 1 year naman na siya sa akin, kaya yan na yun. Magpapalit na siguro ako ulit ng Gorilla Pad. And magpapalit ako ng ganito, bibili ako. Suggest naman kayo, lagay nyo sa comment down section sa baba kung ano yung magandang brand. Yung maganda yung kawit ayoko na nung ganito kasi sirain to eh. And ito yung naputol. So yun lang guys, balik na tayo sa video. So yun na nga guys, nahulog. Sorry, umano yung tripod ko. And then, yun na nga, na-open na natin yung packet sa loob. And then, makikita nyo guys na meron ako ditong earphones. Eto, lagyan ko din ng earphones pero hindi mo ako mahilig mag-sounds pag lang sa biyahe. Then, meron akong dalang cord kasi meron akong dalang power bank. Ayan. Ano to guys? Radio Shock. Nakita nyo na to sa old vlogs ko. And, ang ganda ng quality nito kasi hanggang ngayon, ganun pa din yung itinatagal niya. Ayan, labas muna natin. Hindi ko na inaalis yung laman nito guys. Ang inaalis ko na lang dito is yung eto. This one, yung power bank, kasi pag china-charge, nung ko lang siya inaalis. And then, meron ako ditong powder foundation, Nichido. Ito yung lagi kong ginagamit, diba? Kasi 100 pesos lang to and ang ganda niyang gamitin, guys. And then, meron din ako ditong dalawang lip tint. Everbile na siya parehas. Ito yung favorite ko, Uptown Red. And then, ito yung lip and cheek stain. Ito ginagamit kong blush. Ito is ginagamit ko sa lips. Kasi guys, wala akong dalang pangkilay dito ha. Baka mag-expect kayo ng pangkilay. Wala akong dalang pangkilay. Tsaka mascara dahil sa bahay ko yung ginagawa. Ito is pang retouch lang pag umaalis. And meron din akong dalang powder brush. Hindi na ako nagdadala ng KK kit na malaki kapag umaalis. Nakalagay na lang sa bag ko. And then guys, dala ko ang aking ID, passport, and wallet. Yung wallet ko is nandito yung ATM and then mga
card, membership card, Watsons, ano ba to? Watsons, tingnan natin na. Suki ng Watsons, yan. Watsons, SNR, tsaka LBC. Yun. Tapos yung pera ko sa wallet is 500 pesos lang, guys. Kasi pag sumusobra na siya ng 500, natitempt na akong gumastos ng gumastos. So, 300, 400, 500 pesos lang lagi yung laman ng wallet ko. Hindi ako naglalaman ng marami sa wallet ko. So, yun lang guys. That's it for today's video. Nakita nyo naman, yun lang yung laman ng aking everyday bag. Yan. Kasi sobrang handy na itong dalhin, guys. Wala na siyang laman. Binili ko yung passport. Wala na siyang laman. Yun na yun. So, sana nag-enjoy kayo sa video na to. And, good night, guys. Bye! Love you!